Yang kabagyan, magas kami man dito inika. Ay na natin, Costco. Umatang kami kay ka. Mangala kami kay stock man di balayin. Gamitin pa nga mapanag cottage. Yan, Costco tayo 5.8. Ini muna, dagdag ka kadua ko. Dadagya unay din. Nagalisto kay mama ito ala nagpidot sa kanina. Okay, bayad ka mo, Ed. Bayag matag gasolina. Ayun na kayo mga mo. Ngayon nasa kagisaka na. Nabangga na ang babae. Hey, Alpas the grocery. Oo. Ginaganon lang naman yun. Check up din. Kunwari, tine-check up. Apa ya, bisa lidah? Ginamit na kita. But you can use it all the time, just here. Okay? Ha? 56 na ba eh? Oh, 64 dito po. Pati lang. Ganda? Ayan na. So, Ayan. tugos maate. Kariton niya ako. Ay, nagdugos. Malapit pa ay dito? Ah, malapit na lang. Something open your bird? Ha? Oh, sumula. Ah, ano? Sumula na. Ay, idor-doron naman lang kaya mo kay Kukunan. Hindi ako gagala. Mag-record ka pa ay ako. Supay dito Wala. na nag-alisan. Tanga ate kita driver mo. Natalisan na ka. Eh. Ang muna mga ako atin. Here. Ang kabagyan. Adong nga dagas-dagas. Dagas kami pa dito. Higay ko IKEA.
matang ti gamit mo di may isang kwarto. Sulit ti pasyar mi tatangal daw. Nagmalmaliman pasyar ti nararamid. Kita halaman. Ay, ito yung halaman. Bagla nga paganguin man ay. Ay, bagla nga paganguin. Nagpintas niya, di ba nagpintas siya kasi ka? Kanda lang nga yun. Kampay lang yung halaman. May lugo. Ay, lugo. Ay, ato yun ito kaya ito na eh. Diyan mo makapabiyag ka. Bayat, manong natapos ito lang. 21 siya. Ito. 22 ni. Abay niya makapagpabiyag ka. Hindi mo iakar kayo ng tidakil nga paso di Di ba nagtatong sinagmula akin ng Jerry Ruaro so pandawag kinarakaray kayo. Saan pulo pa? Patay lang ka rin. Ay, damanan. Lamon. Well, ako pag sinsinahan pa ilaan. Kasta. Pwede babayo pa lang di pala induron. Diba? Hindi na kaya. Hindi na kaya iskan dyan. Halaman mo na kaya. Baka itong number naman siya. Oh, 999 ba ito? Ano?
Emergency exit. Tayo pa? Ano? Yeah, diretso lang. Ay, Talagang yung mga parking spot tayo, di ba ba? Hindi ka nagparking dyan. Saan itakay ko ba? Tatanungin. Natupad na rin. Pangarap kong Picos. nga Picos. Ito, Picos. Picos. Picos machine. Uy, kanina ko, Hilit. Namin kasi sa bahay, auntie. Oo nga. Pero dito hindi ako makakasog. Doon sa bahay. Doon sa Pilipinas, di ba? Kung saan lang ba? Kahit yung ano ba, snake plant doon sa Pilipinas, di ba?